po yung pressure washer. Ayan. Pressure washer. Iti-testing natin kung goods ba yung performance. Right. Yung manual. Okay. Dadalhin natin sa labas. Bugman. Okay, jujur niya siya po. Ayaw mo nagtig tayo. Hindi mo ba? Hindi mo ba? Nagbago, nasa ayaw pa. Ano yung hose? Kaya mo nagtilig, para mo nagtilig. Kasi, grupo tayo, mga libo na puro nila ito. Hindi sa daot man. Uy, muna yung tangke. Ano ba eh? Oo, magpakapin ng corona. Oo, ano ba? Okay. Murag auto. Hindi. Lupot ka daw si Axel. Lupot ka pinagway. May tiin. Wala lagi. Wala dito sa ako ng pizza dili. Babot. O ibalhin siya no. Usawa mo na ako ni. Ah. Oh, wala sa. Alright. Testing natin. Kabot? Kabot? Dire? Ano ba? Ikuan ko sa ibalhin.
Laso. Agod, bukaga. Nawa. Sabi na yan po ang saan. Magkang kilo po rin dito. Kusog. Ayan po, may nakakong taan, natong ka. Ay, tang na. Balik na po, Balik na po, Tumbang bulak. Tumba akong kaan. Ako ay kalayo, gilampukan sa kabo. Mahulog sa kanawi. Dali. Ang dua. Puno na, dilat na. Oh. Dahil mag-islet. Mamatay, bilang masyadong Sabi na po, Nahuso. Lambot na siya ng kuwan. Sinubulo ang tubig. Ayo. Palid ganing kabo. Bating. Tangan ang kuwan. Tangan ang kuwan. Wala ka tabay, malagi na. Mataba, hindi na ilimas. Kani, ugas ito wala ba to? Ana ilimas na yung tabay o parang malitiyo po. Pagkagasa lang inay na tubig, kinukunsa. Hindi na subayat na ako. Hindi na ako sa tabay. Masakit. Kita? Bro, kita? Nausap pa na. Wala naman kayo tubig, hapit. Bunol-bulak na ko, anak. Lagkot gani rin kuan. Kantang lapok. Tangtang gani yung lumot aring kuan na, labhanan. Oh, lagkot oh. Ayan. Ayo, sige. Yung bagyo. Uy, adyan mo siya. Yan, wala ko na tanaw na fountain. Yan, isa ko rin yung kuan. Ito, oh. Wala, malago no. Mala ang tubig sa balde. Pet goods. Hindi rin mo sa patusan ako na ganito.